ang banal na Quran ay ginawa ng Allah na pinaka himala na dala-dala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinasok mo yung karayong, yung nabawas ng karayong na tubig mula doon sa dagat, ay ganun lang mabawasan ang kabunyari ng Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man bi sunnatihi ila yawmiddin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mga minamahal po namin na mga kapatid at mga gilyo namin na tagasubaybay nandito pa rin tayo sa patunay na ang banal na Quran ay talagang purely na salita ng Allah. Hindi salita ng sino man, nino Kundi ito ay salita na pure, na salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi nahalo ng salita ng sino man. Maaring magtatanong ang mga piluso po. Nasabihin nila, bakit? Uh, nasabi nila sinabi ni ganito, sinabi ni ganun, oo, oh, ganun na nga. Sinabi ni Adam, sinabi ni Iblis. Pero, ang nagkwento ng mga salita na yon ay ang alas-banong atala sa pamagitan ng Banal na Quran. Kaya kung sino nagkwento, sa kanya yung salita. Allahu Akbar. Ngayon, dahil nga doon sa nahalo, sa usapin, ang pinuno ng shaitan na si Iblis, kaya ito na nga ang pinapatunayan natin na ang banal na Quran ay hindi maaaring salita ni Iblis o salita ni syaitan. Isa sa mga katibayan, na ito ay hindi maaring salita ng sino man lalo-lalo na lalo, shaitan dahil ang Islam ay hinihikayat tayo tungo sa kapayapaan. At dahil sa hinihikayat tayo ng Islam sa pamagitan ng banal na Quran, tungo sa kapayapaan, na kung kaya pinakakaingatan niya sa atin si Iblis, si Shaitan dahil siya ay malinaw na kalaban. Siya ay malinaw na malinaw na kalaban natin. Na kung saan siya ay kalaban natin, na mayroon siyang mga sundalo. Ang mga sundalo ni Iblis ay mga tao at mga jin o mga jin at mga tao na sila ay naging sunod-sunuran kay Iblis. Ibig sabihin, yung mga tao at mga jin ay naging sundalo ni Iblis, ibig sabihin sila ay naging syaitan. Kaya katulad nga nabanggis banal ng Quran, syaitin al-insi wal-jin. O syaitin al jinn ni wal-ins. Ibig sabihin, syaitin, syaitan na tao at saka jin. na tao at saka jin. Meron nga shaitan na tao at saka jin, sila yung mga sundalo ni Iblis. Na kung saan, ang alas mga sa pamagitan ng banal na Quran ay inutusan tayo o hinihikayat tayo tungo sa kapayapaan at pinaingatan sa atin na kailangan maging maingat tayo kay shaitan dahil siya ay malinaw na kalaban. Ano ang sinabi ng Allah Baqara al-Baqarah ba'da wa al-shaytan al-rajim? Ya ayuhal adhina amalu lukhulu silmi kaffa. O kayong mga mananampalataya, o kayong mga naniwala sa Allah, pumasok kayo sa Islam na kapayapaan. Lahat kayo. Lahat kayo ay pumasok sa kapayapaan, sa Islam, sa Islam, at ano ang kasunod? Sabi na wala tatabi o khutwat is shaitan. Huwag na huwag niyong sundin ang mga yapak ni shaitan. Kasi huwag kayong sumunod kay shaitan. Innahu lakum mubin. Dahil si shaitan ay inyong mortal na kalaban inyong malinaw na malinaw na mortal na kalaban. Allahu Akbar. Kaya nilinaw sa atin ang bala ng Quran na si Shaitan ay kalaban. Kaya maging maingat tayo. At konting paliwanag lang po, babalikan ko lang yung manay paliwanag natin, patungkol kay Shaitan na malinaw na kalaban. Si Shaitan ay iniingganyo ang mga tao. Iniingganyo tayo na sundin ng kanyang mga kagustuhan. Lalo-lalo na yung mga bagay na pinagnarasaan natin. Siyempre kasi mga kapatid, may marami tayong pinagnarasaan na hindi pinahintulot sa atin. O pinahintulot man yung iba, o maraming marami ipinahintulot, pero mayroong limitasyon. Mayroong sistema, mayroong batas. Kaya si Satan ay iniingganyo tayo na labagin ang kagustuhan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa pamagitan ng pagsunod natin ng ating mga pagnanasa, na makamundong pagnanasa, upang si Satan ay eh kapag nagusto natin o oh, uh, na lihis tayo sa mga ganito, mga makamundong pagnanasa, doon niya tayo na itutulak. Baka sa kanya tayo, tayo didiinan itutulak para doon na mabulig sa ganung maling pagnanasa. Kaya ibig natin sabihin, mga kapatid, si Shaitan, kapag hindi pa tayo nagkaroon ng intention, plano, na gumawa ng masamang pinagnanasa natin, wala pa siyang magawa. Ibig sabihin, yung mga tao na kung saan sila ay sinceridad sa kanilang pagsamba, sa kanilang pagsunod, sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagsagawa ng anumang kabutihan, habang sila ay taus puso na isinasagawa anuman kabutihan, alang-alang sa Allah, anuman ang pagsamba, isinasagawa nila alang-alang sa Allah, na malinis ang kanilang kalooban, walang magagawa si Shaitan sa kanila. Kaya katulad ng sinabi ng Allah sa banal na Quran, "Inna 'ibadi laysa laka 'alayhim sultan." Katunayan ng aking mga alipin, sabi ng Allah, ay wala kang anumang kakayanan para sila ilihis, nakatulad din ng sinabi ng Allah sa bandang dulo ng surat Sad ng ganito ayon sa pagkasabi ni Shaitan ay kiningto ng Allah. Ano ang sabi ni Shaitan? Sabi niya, "Fabi, Laowian na humajimahin. Sumusumpa ko sa katastasan mo, no? ililigaw ko silang lahat. Sino? Sino ang ililigaw ni Shaitan? Ang tinutukoy niya, tayong mga tao kasama na rin ng kanyang kapwa, Jin. Ililigaw niyang lahat. Pero siya rin ang nagsabi, doon sa ikunento ng sa atin sa mga Koran, Quran, sabi ni Shaitan, illa kami minhumul mukhlasin. Maliban sa iyong mga alipin, dahil meron sa kanilang mga mukhlasin, mga malilinis ang kalooban. Kaya itong mga tao na malinis ang kalooban, dali ang kanilang puso, na isinasagawa nila anuman ang kabutihan, anuman ang pagsamba, ano man ang kanilang pagsunod sa kagustuhan ng Allah ay eh sinasagawa nila na malinis ang kanilang intention na ito'y sinasagawa lamang nila alang-alang sa Allah kapag nangyari yun sa atin sino man sa atin nagagawa ng kabutihan gagawa ng pagsamba sa Allah susundin niya ang kagustuhan ng Allah na malinis ang kanilang intention na ito'y sinasagawa ni alang-alang sa Allah walang magawa si shaitan wala siyang magawa mga kapatid yun ang totoo wala siyang magagawa. Kaya yun na mga katuruan ng banal na Quran sa atin, kung paano tayo lalayo sa maling katuruan ni Shaitan. Kaya paano ma mangyari na ang banal na Quran ay kabilang sa mga salita ni Satan ay nabanggit sa mga Quran na tayo ay pinipigilan upang hindi tayo maka, makisama kay Satan, layo natin ang kanyang mga gawain. Lumayo tayo sa kanyang mga hakbangin, sa kanyang mga yapak, upang hindi tayo maligaw. Allah Akbar. Kaya yun ang, ano, yun ang uh, isa sa napakahalagang ayan na nagpapatunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay eh inutusan, una una inutusan tayo na pum pumasok sa kapayapaan, ibig sabihin pumasok tayo sa Islam, sundin natin ang Islam, at wag na wag natin sundin ang mga hakbangin mga yafak ni Shaitan dahil siya ay malinaw na malinaw na kalaban. Kaya, kailangan maging maingat tayo at yun na nga ang tamang pamamaraan upang tayo ay mapalayo kay ay linisin natin ang ating intention linisin natin ng ating layunin, linisin natin ang ating mga puso, na ito ay ilalaan natin ang lahat ng gawain nating kabutihan para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilalaan natin ang anuman ang gawain nating kabutihan para lamang sa Allah. Siyempre kasi mga kapatid, bilang karagdagan paliwanag, Sempre kasi, kailangan tayo ay gumawa ng maraming hakbangin, maraming paraan upang maging malinis ang ating kalooban, upang malinis ang ating mga puso, upang malinis ang ating mga paninindigan. Kapag nangyari yon, ay mapapalayo tayo sa mga hakbangin ni Satan, mapapalayo tayo sa kanyang mga gawain, kaya hindi na tayo kayang sirain. Hindi na tayo kayang udyukan. Hindi na tayo hindi niya tayo kayang linlangin. Kaya tayo mag tayo sa ating magumpisa mga kapatid. At ang pinakamahalaga. Pinakamahalaga na maglilinis ng ating kalooban ay ang ating pagbabasa ng banal na Quran. Maintindihan man natin o hindi ang mga kahulugan nito. Pero, pero, siyempre, mas higit na habang binabasa natin ang banal na Quran, ay naunawaan natin ang mga kahulugan nito. Kaya kailangan natin pag-aralin. Isa ito sa pinakamirakel pinakahimala ng banal na Koran, ang maluhalhating Koran, ang pagbibigkas natin nito ay malaking-malaking bagay para maging malinis ng ating kalooban. Ipagpatuloy po natin, mga kapatid. Maraming-maraming salamat sa inyo. Quran ay ginawa ng Allah na pinaka himala na dala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinasok mo yung karayong, yung nabawas ng karayong na tubig mula doon sa dagat. Kaya nga mga kapatid, kailangan talaga na tayo maging matatag sa ating paninindigan, sa ating mga paniniwala, at maging malinis ang ating kalooban. At ang pinakauna pangunahin sa lahat para maging tayo matibay ay babasahin natin ang Balala Quran dahil ito ay paglilinis sa ating puso at gamot sa anumang dungis, sakit ng dungis na nakapasok sa ating kalooban. Ginagamot ito ng banal na Quran. Ngayon mga kapatid, isa pang patibay na itong banal na Quran ay malayong malayo sa mga sinasabi ni Shaitan ay ang banal na Quran ay nagutos na huwag na huwag tayong sumunod Huwag na huwag natin sambahin si Satan. Kasi ang nagiging problema ng mga taong nalihis, bukod sa kanilang sinasambay, kanilang mga sarili, kanilang kagustuhan, ay sinasamba na rin nila si Satan. Kayo mga tao na sinasamba ang kanilang kagustuhan at ang kanilang sinasamba si Satan, si Iblis, yun yung mga tao na malayong malayo, -malayo na sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. At si shaitan ay matinding, matindi. Dapat natin makilala si shaitan na siya matinding, matindi ang kanyang uh, paglabag sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, isa sa mga kilalang tao ayon sa pagkukwento ng banal na Quran na nagbabawal na sambahin si Satan, eh walang iba kundi ang ama ng mga propeta ng kanyang pinagbabawalan, ng kanyang sariling mismong sariling ama ang tinutukoy natin si Ibrahim a.s. na kung saan pinagbawalan niya ang kanyang ama na huwag sumamba ng iba at huwag sumamba kay Satan. Tingnan niyo ha. Yung ama, Ni Ibrahim na nabanggi sa bala na Quran. Ibrahim alayhi salam. Kanyang pangalan, kanyang ama si azar Ayon sa pagkukwento ng bala na Quran. Eh hindi naman direct na si Shaitan ang kanyang sinasamba. Pero ang sinasamba niya, yung kanyang ginagawa, nililok na ribulto. Siya kasi ay gumagawa ng ribulto. Pagkatapos, yung rebultong ginagawa niya, sinasamba niya, sinasamba ng mga tao. Kaya tingnan niyo, ha? itong mga tao na naging sunod-sunuran kay Satan. Yung mga tao na naging sunod-sunuran kay Satan ay nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan at nagmamaang-maangan. Kasi yung mga tao na sumamba sa rebulto na katulad ng ama ni Ibrahim na si Azar, ama ng ama ng ama ng mga propeta ni Ibrahim alay salam. Sumasamba ng mga rebulto. Dahil sa pinaganda ni Shaitan, ni Iblis sa kanila, iniinganyo sila ni Iblis ni Shaitan, na para magustuhan nilang pagsamba sa mga rebulto na sila mismo ang gumagawa kaya bas na sinasamba nila si Satan mismo. Kasi si Satan ang nag-ingganyo sa kanila, pinapaganda sa kanila ang pagsamba ng ribulto na kung saan ang ribultong mga ribultong ito, sila mismo gumagawa. Mismong Aman Ibrahim a.s. gumagawa ng ribulto. Kaya ito ang sinabi ni Ibrahim a.s. sa kanyang ama. Bala wadhbilahim na shaytan ayun sa surat, surat Maryam. Sabi niya, Ya abati la ta'buli shaytan. O aking ama, wag mong sambahin si shaytan. La ta'buli shaytan inna shaytan kana rahmani asiya. Sabi niya, O aking ama, Huwag mong sambahin si Shaitan kasi si Shaitan, si Iblis, ay nilabag niya ang Allah na pinakamawain. Kasi hindi siya sumunod sa Allah. Siya'y kafir. Dahil hindi siya sumunod sa kahuslan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sabi niya, la ta'buli Shaitan. Inna si Shaitan na kana lilrahmani hasiya dahil sabi niya, sabi ni Ibrahim a.s. sa kanyang ama, si Shaitan ay nilabag niya, sinalungat niya, hindi na sinunod ang Allah na pinakamaawain. Allahu Akbar. Hindi niya sinunod ang Allah na pinakamaawain. Kaya paano mo siya sasambahin? Eh, siyempre, yun na nga, kung baka sa ano, talagang natakpan na. Natakpan na ang mga mata ng ama ni Ibrahim a.s. Natakpan na ang kanyang mga tahinga, natakpan na ang kanyang isip, kanyang talino ng mga pag-iingganyo ni Shaitan upang sumamba ng ribulto. Oh naman talaga mga kapatid, Paano mangyari na ikaw mismo sinasamba mo ang bagay na ginawa mo? Ikaw mismo ang siya mismo si Azar, ang ama ni Ibrahim alayhis salam, siya ang gumagawa naglililok ng rebulto. Pagkatapos sasambahin niya. Anong klaseng utak meron siya? Anong klaseng mga mata ang meron siya. Anong klaseng pandinig ang meron siya? Wala. Itong kanyang isip, natakpan. Ang kanyang mga mata, natakpan. Ang kanyang pandinig, natakpan. At ganun din, yung sumasamba ng kanilang kapwa-tao, lalong-lalo na sumasamba ng mga propeta na katulad ni Isa alay salam, Jesus Christ, ganun din, natakpan ang kanilang mga isip, natakpan ang kanilang mga mukha, ang kanilang mga mata at ganun lang kanilang mga pandinig. Dahil, dahil, ang mga propeta ito na katulad ni Isa alay salam, ni Jesus Christ, ay kailanman, kailanman ha, kahit saang kasulatan, ay wala silang pag-aangkin na sila ay Diyos. At wala rin silang pag-aangkin na si Isa halimbawa, hindi na, hindi na kiniklaim, hindi na inaangkin na si anak ng Diyos. At lalong wala siyang pag-uutos na sabihin sa mga tao halimbawa, sambahin niyo ako. Wala. Kaya bakit tayo gumawa ng mga bagay na ito pala ay pang-inganyo ni Shaitan. Totoo talaga mga kapatid. Ito ay pang-inganyo ni Shaitan sa mga tao na gumagawa nito. Kaya nga malinaw yung pagkasabi ni Ibrahim alayas sa kanyang ama, sabi niya, abatila, tabo ni Shaitan. O aking ama, huwag mong sambayin si Satan, huwag mong sundin. Inna shaitan ka na lirrahmani asiya dahil si Satan ay nilabag niya ang Allah na maawain. Nilabag niya. Kaya tingnan niyo mga kapatid, napakalinaw. Ha? Napakalinaw ang mga kapaliwanagan ng banal na Quran kaya nasa sa atin kung pagbibigyan natin ng importansya ang pinakagabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang banal na Quran nasa hindi namin pinipilit ang mga nasa labas ng Islam Siyempre, inuunan namin dito sa aming mga payo ay aming mga sarili. Pagkatapos, ang aming mga mahal sa buhay, una-unang mga muslim. Siyempre, ang mga muslim ay talagang obligasyon nila. Obligasyon. Hindi ito hindi baka saanong sunna lamang na kapag hindi mo nagawa ay wala kang kasalanan. Hindi inoobliga tayo ng uh, Islam sa pamagitan ng banal na Quran sa pamagitan ng mga katuruan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bidyan ng iba yung pagpapahalaga ang banal na Quran ito'y dapat natin basahin araw-araw at sa lahat, dapat natin intindihin ang mga kahulugan nito. Dahil kapag ito yung nangyari mga kapatid, una-una, mapapalayo tayo kay Satan sa pamamagitan ng ating uh, malinis na kalooban dalisay na puso, matatag na paninindigan, matatag na paniniwala at pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din mga kapatid, ang banal na Quran ay sinasabi sa atin na si Satan. Si Satan ay gagawin niya lahat ng paraan upang tayo ay ilihis, upang tayo ay ilayo sa tamang katuruan. Ito ipinangako niya. Katulad na banggit natin kanina yung aya. Sabi na ililigaw ko silang lahat. Kaya gagawin niya lahat para iligaw ang mga tao at utusan ang mga tao na sirain, baguhin ang mga nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan niyo. Utusan na tayo na pati mga nilika ng Allah babaguhin natin. Katulad ng Uh, mga hayop. Kaya nilino ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ng sino mang may ligaw ni shaitan. Sino man ang may ligaw ni shaitan, isyan ang pinakatalo. Ah, sino mang may ligaw ni Satan? Siya nang pinakatalo sa lahat ng talo. Dito sa daigdig, lalo-lalo sa kabilang buhay. Kaya malinaw na malinaw ang pagbibigay sa atin ng banal na Quran bilang salita ng Allah na bi himalang salita ng Allah s.w.t malinaw talagang paglilino sa atin na si Satan ay kalaban natin. Si Satan ay ating kalaban na kung kaya mag-ingat tayo ng talagang ano talagang inutusan tayo ng iba'yong pag-iingat at paglayo kay Satan upang tayo ay maging matatag sa ating paniniwala, sa ating paninindigan, kapag tayo ay naging malayo si na hindi na tayo kayang iligaw kapag nandun na tayo sa bakasano, kalinga, pangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Marami selamat salamat Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.